Hello guys! Good morning po! Ayan, ngayon kaarawan na ng Ate Greta. Yes. Happy birthday sis! 34 years old na guys. Asawa ka na girl! Sa asawa na guys, baka naman. Siyempre, happy birthday din kay Mother. Belated happy birthday din Yan. kay Mother. Tara po guys, punta natin sila. Let's go! Go mo girl! Kagulo. Happy birthday to you! Happy birthday! Guys, busy siya guys. Pasensya na kung makalat Hello ng po! bahay namin. Kalat ng bahay namin guys. Happy birthday to you! Natanak ka na girl, mag-asawa ka na. Anong plano mo sa buhay? Wala, Ha? I'm single. Forever single to guys. Proud to be. Naglilinis lang po. Sorry. Gumagawa siya guys ng ano, palaro. Busy. Ano ka na? Pero nga, alis na nga. Puntahan din natin guys yung mga naglalechon. Si Kuya Ulan. Ano? Kanina pa dito guys si Kuya Ulan. Alas 5. Yan. Kaway ka Kuya Ulan. Ano? Puyat? Hindi naman. Wow, patry nga. Patry nga magganto. Oo, sa mga pabayan. Ay, kaya. Yun o, mamula-mula na siya. Wala, ba't binawasan na to Kuya Ulan? Nagutom ka na no? Gutom na eh. Hello, binawasan oh, halata. Gitak lang. Kaya may sugat yung kapon ng mag-ahit. Ano tong ano Kuya Ulan? Sprite, bago ng chika. Anong laman ng loob niyan Kuya Ulan? Marami eh. Sibuyas, tanglad, chisit, Tapos, mga paminta. Paminta, ang sarap. Yun. Si Joanne gusto mo? O, Ate Joanne. Ano ko? Asak ka. Inggit na naman Maglaway-laway ka ngayon, Day. Uwi-uwi ka, ha? Punta natin guys si Mother. Nagwawalis siya guys. Happy birthday to you. Walang handa. Happy birthday. Nagalinis siya. Birthday mo ba? Nagalinis ka. Happy birthday, ma. Happy birthday, Mother. Girl. Ilang taong ka naman? 18? 64! Ay, 64 pala. 18 daw. Kala ko pag di mo ka pala. Birthday mo, nagalinis-linis ka. Hindi ka man maglinis na. Ala! A few moments later. Ano recipe mo, girl? Ano to guys? Rellenong bangos. Sarap to. Alagreta. Rellenong bangos alagreta. Lagay mo na lang. Hindi sa ano to. Sa gado. Isang ano to na. Gusto ko kasi guys may ganito. Pasas. Raisins. Hindi ko na naipakita kung paano siya niluto. Gisa-gisa lang po yan. Balikan natin mamaya, guys. Ayan ang mga busy ang mga lola. Mga nagagayat ng pangsisig. Yun, no? Ano yan, Kuya Ulan? Caldereta. Caldereta. Ala Ulan. Ala Kuya Ulan. Eh, lang yung buti-buti ng ulan. Basit ko lang nanay. Ano ka ba na? Alaman mo kasi yung baboy nyo? Ayan si Ukay ang ating taga-ikot. Kaway ka nga Ukay. Ayan guys, sinisiksik na ang ano. Isinasaksak. Tama ba yung ginagawang boy? Huwag mong ano, pag Ay, nabutas mapunit yan. yan, oh, mapunit. Huwag kaya inangatan ko nga baka mabutas. Tinusok-tusok mo naman. Ang rellenong bangos ni Alec at Ate Greta. Usok naman. Nakaiyak. Sarap. Pahinga ako like. Inom ka mo lang nagsusot na kwa. Ano, konti lang eh. Mainit. Konti lang. Oh. Naglabas yung katas.
Binabad mo yun ating ng ano niya. Yan pa ko. Laman ng bangus lang. Sandaling lang likod mo siksikin. Laman ng bangus, carrots, tsaka Paano kung hindi na magpasya? beans. Kain. Ano yan? Patatas. Ada? Ayan ang tinatawag na relleno bangus. Hindi kasi nila kilala to. Kuya Ulan, hindi niya kilala. Ang kilala niya lang yan, igat. Ayan guys, iprito na natin. Bangus yan, boss. Mapal. Inaan mo lang para di ba buta? Pal natin guys at mga parsik. Baka matalasikan ng aking test. Yan, bali dalawang piraso lang po yung ginawa kong ano. Bang. Then meron din tayong bisitang katutubo. Pakakain natin sila ng tanghalian. Nalaman ko. At ito sino patambay? Oh, ayan guys, prepare na kami. Pagkatang ko, yan. Nakortat na ako. Yun oh. Kakarating lang ni Ate Aisa galing sa bayan. Nay! Pagbentusan niya ako, sinapalitan ko. Sa timing 10. Ayos na yung timing na timing na. Kanina ay pagdating ng Pizza. Yun oh. Buffalo wings. Sabi ko eh, baka hindi tayo makaway. Magpatigan naman natin. Sabay silbe. Sabay bakulo. Tayo kung baka hindi makaway, mag-ano muna tayo ako. Pick up muna natin. Kainin na yan. Buti nga, hindi COVID ang- Sarado guys ang Goldilocks dito. Ito naman si Father at si Arap. Nagagawa sila ng balon. Magpapalobo. Mga punong abala. Yan si Dana. Ano, kamusta sa bayan, Dana? Pagod? Marami pang kulay. Ito ang nanay ni Ukay. Siya po ang nanay ni Ukay. Pinapunta rin po namin. Kaway po kayo. Madilim. Ayan. Nanay ni Dana. Katoy. Ayaw na katoy. Ayaw na kasi niya. Mga busy sila guys. Much later. Ayun guys, update tayo. Ganun pa rin. Pulong ka pala. Abala. Busy ka girl. Di masyado. Daming dragon fruit oh. Oh, ang lalaki. Guys, yung lechon namin oh, nakabitin. Nandito sa taas. Baka dadagain eh. Ante ma. Ito ang malutong. Pero ito hindi. Pasensya na kayo sa aming ano, dirty kitchen. Dirty talaga. Super dirty talaga siya. Yan na. Sisi ba yan ang sisi? Alabreta. Ako tayo nagluto. Pag may mga occasion guys, dito kami nagluluto sa diba? Para magwawak. Yung kasi sa gasol ano eh. Para tipid na rin sa gasol. Mag-uling-uling naman. Kaya lang, parang natutulo na ako ng mantika ng lechon. Ano, gatulo siya. Kaya tagtig-tig kung kulang patagalan. Kulang mo ba? Nasa ulo na yung lechon. Yung ibang sisig nila, ano, inihaw. Ayoko nang inihaw. Mas gusto ko ng prito. Ay, isa. Nagtulog. Saka ano, parang hindi na makain ako. Masugtubang. Malambot na pagkainin. Ako, nagtulog. Ang ano, di ba yung luya, kaya may luya, di ba yung iba nilalagyan nila ng luya, ang tawag doon, dinakdakan sisig. Yun yung dinakdakan. Yun yung may Luya, utak. may utak. Ayun, nag-inihaw yun eh. Yung dami, pagkabi na utak.
Haggard na guys yung birthday celebrant. Hintayin nyo mamaya maggagamot. Kasi wala akong chef, ako ang chef. Ikaw naman anong mo isusuot mo? Simple lang, guys. Ayaw ko nung maburlolon. Si Pani Sirano daw mag-makeup. Diyos, kailangan pa ba may ganun-ganun? Ngunit. May part art pa sila guys. Saan si JJ? Ang specialty naman ni Mother ay ang pansit. Dami sahog. Yung kalahati niya lang yung pansin. May atay, may manok. Yan guys. Nagre-ready ako sa mga pag-games. Nagre-ready ko rin mga pag-games natin. Kung ay ngayos ha, may kasabot ako. Hi guys! Yan, siya yung kasabot ko guys. Ito, madali lang to. Please, kaya mo to paunahan kumain ng stick ko. Kaya mo. Kaya mo. Palagyan ko nito. Hindi ako magsalit. Hindi ako magsalit. Hindi ako magsalit. Hindi ako magsalit. Hindi ako Hindi siya, magsalit. sa bata, di ko siya lalagyan sa mga matatanda lang. Kaya huwag kang maingay sa labas, okay? Aray, hindi ko buksan. Angangan yan. Pakirahan sa tubig ah. Paunahan lang naman maubos. Tignan natin kung kaya nila. Paramihan ng magkain. Pasensya lang guys sa mga kalat ko. Yan, nalalagay na natin ang once. Lahat yan? Punuin mo yan? Ay, subo nila. Pag subo nila lahat. Ganyan na rin napapanood ko sa TikTok eh. Kabilaan ah. Kailangan ko may puso. Iwalay natin siya kasi ilalagay ko sa isang plastic. Unahan ka ubos. Ng sili. Kumaingay ni sa labas nito ha. Pwede ko sumali nito mamaya pero hindi ko naman lalagyan ng sili sa mga bata. Kasi baka hindi nila kayanin. Siling labuyo to guys. Na? Siling labuyo. Sorry guys, sinubukan ko na nabuhusan ko ng kamay. May budget tayo sa mga paparazzi ngayon kaya hihirapan natin ng konti. Ano pa pala niyo sa bata ta? Piso. Hindi. Piso isang laro. Hihi? Shoutout mo si mama mo, happy birthday. At si Tita Jang. Sa Go! Harap mo, harap mo. Sige, kaya mo yan. Ano sabihin ko? Belated happy birthday mama, Risa. Then, advance happy birthday Tita Jang. Go! Happy belated happy birthday, Mama. At advance happy birthday kay Tita Jang. Update tayo guys. Oh. Wow, daming cake ni Mother Earth ni Ate Greta. Happy birthday, Sir Tobats from Team DFL. Happy birthday, sir. Happy birthday, Mommy and Greta from Sir Willie. Happy birthday, Greta from Sir Alvin. Ba? Sana all. Happy birthday, Ate Greta from KP and Isa. Happy birthday, Mama from KP and Isa. Yan, may kakanin din kami, guys. Puto at kutsinta. Isang pizza. Caldereta. Igado ni Kuya Ulan. Ang aming Pilyanong bangus na medyo napalpak, guys. Nagwara-wara. Nagibahiwalay na din.
lumpia, spaghetti, sisig, pork sisig, tsaka ang pansit. Siyempre, guys, ang aming lechon na may dragon fruit. Wala, namuti ng mata niyo. Yes. Happy birthday, Mother and Ate Greta. Siyempre, yung aming ice cream, guys. Buko salad at cookies and cream from Ismael Ice Cream. Thank you, Ismael Ice Cream. Ang ating buffalo wings na may 5 flavor. Mga birthday celebrant, nagbibihis lang, guys. Handa na ba kayo sa mga palaro? Ano? Handa na kayo? Hindi kami kasama, guys. Hindi kami kasama sa laro. Kasama lahat. Handa na kayo sa mga pa-games? Opo! Galingan nyo para may ano kayo. Premyo. Ayun, guys, si Mother, oh, nagpapaganda siya, guys. Nakadress. My goodness. Lady in red. Nakapugso. Malapit na rin ako ito. Sa kabila na. At may pa-blush on pa ang lola nyo. 64 na, guys. Kailangan magpaganda ng lola. May pakilay. Kahirap ka sa yung kilay niya eh. Guys, ganito pala pangagkuhan. Yung lipstick mo ba? Dami kang anak na babae. Nasa yung lipstick mo? Awa! Itim na rin. Say ah! Pero yung kamay ko naging. Ay, ganun ba? Sige. Tama na na! Dali lang yung pulbo mo ka. Wala pong ibang cake kasi sarado po yung Goldilocks. Kaya, Yeah, magkakamuka sila. Kaya magkakamuka sila, guys. Silang pinag-hot. gusto ko lang po magpasalamat sa mga nag-sponsor po ng aming food. Hindi namin ito ina-expect, guys, ni Mother. Kaya nakadress si Mother. Oh no, nakasandals pa, guys! Tinalo pa ako. naman! Tinalo pa siya. Naka ano pa yan? Naka-clip. Once in a blue moon lang At ito. dito muna tayo sa lechon. Ito po ay galing kay Sir Tobax. Kasi birthday niya rin po. Meron din po siyang cake. Sponsor ni Sir Tobax. Yay! Thank you, sir. Yung cake niya. Ito. Dahil birthday niya rin po kasi kaya binigyan ay nagpa-cake din po ang Team Decker. Ayan po sa kanya po. Happy birthday, Sir Tobax. Ito po kay Sir Willie. Thank you po sa cake, pa-cake. Kay Sir Alvin Oria. Yan. Ito po kay Billy Boy. Thank you po, Sir Billy. Ito, kanino? Same lang yan. Eh, mama yung ito. Ito po yung dalawang cake is kay Billy Boy. A few moments later. Panginoon naming Diyos, kapitagan kaming lumalapit sa iyo. Opo. Naghahandog ng maraming pagpapasalamat Opo. sapagkat sa araw na ito aming Ama, Opo. nahayag ang iyong pag-ibig, Opo. ang iyong kabutihan at pagmamalasakit. Amen. Narito ang mga anak mo, Opo. pinasapit mo sa kanilang kaarawan. Opo. Kahayagan ng iyong pagmamalasakit, Opo. ng iyong paglingap, pagtulong at pag-ibig mo. Opo. Kaya naman, pinupuri ka namin. Amen. Aba, ang hiling namin sa iyo, Opo. patungkol sa mga anak mo, sumapit sa kanilang kaarawan, Opo. biyaya sa kanilang mahabang buhay, Opo. ang kalusugan ng pangangatawan, Opo. maraming kaarawang nanggagaling sa iyo, Opo. upang patuloy nilang magamit ang buhay nila't lakas, Opo. di lamang sa payapang pamumuhay sa mundong ito, Opo. kundi lalo na sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Amen. Huwag mo silang pababayaan. Opo. Masama ang mundong kanilang ginagalawan. Opo. Layo mo sila sa mga panganib, Opo. sa lahat ng uri ng kapahamakan, Opo. lalo na sa mga karamdamang lumalaganap ngayon. Opo. Ikaw po ang mag-ingat
mag-iingat sa kanila. Amabu ang aming pananampalataya sa tahanang ito ng iyong mga anak. Igagawad mong lagi ang kapayapaan. Ibabakod mo rin ang iyong pag-iingat. Pala mo ng aming Ama. Ang mga anak mong sumapit sa kanilang kaarawan. Magalang naming hinihiling ang lahat. Pangalan po ng Panginoong Hesus. Amen. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Thank you, thank you. Oh, i-blow mo na yung buntot. Blow the candle. Magpicture na tayo, guys. Happy birthday, Mrs. Thank you. Happy birthday, Sir Tobat. Masa yun na yung tatlo. Kunin mo yung mga kandang. Ito yung wish ko. Sana matupad. Oh, kain na na. Kain ante. Maglaro ka pa para may lakas ka. Ay nako, dapat malakas. Madami tayong pa-games. Kian, maglaro ka na, Kian. At huling laro mo na to. Uwi na si Ay, guys. Alis na si Ay, guys. Grabe siya. Katayin na ang babay. Dito. Ay, kunin mo yung anante. Yung tumaas. Picture taking siya, guys. Ha? Ano basa? Very good. Naka-face mask. Dapat kumakain ng naka-face mask. Ayun, oh. Pamasarap yan, ah. Ano, Uncle? Tikman ko na yung ano ko kanina. Parang gusto ko na din, ah. Oo, tikman mo na. Siya. Kukusin ko yan. Oh, yung kalat, ha? Ilagay sa basurahan. Ano? Pretty girl? Dami mo ulam. Yan, ang dami nating visitors. Puro bata. Saya-saya, guys. Ang dami nating visitors. Ewan lang yun dyan, hindi pa namin nakikita. Hindayin. Kaya ulan, oh. Gabak-bak, oh. Na, may vlog ka, boy. Kain tayo, guys, ng ice cream. Mga kabakay, yung mga bata. Ito nyo, guys, ang aking mga bisita. Puro bata. Yan guys, may pa-surprise din tayo kay Ate Greta. Yes, From Vienna, Austria. Yehey. Ito naman guys, para kay mother. Galing sa Galamay Sisters. Ate, thank you. May ambag ako dyan, ma, ha? Bakala mo, wala akong ambag. Siya lang yung nagbalot na. Yan na, dali. Bakit? Surprise! Wow, ay pag- Wala ka mga dito, man. Galing to boy. Special friend. From Vienna, Austria. Parang kilala ko to, ah. Sino? Sino yan? Thank you so much po sa money, ano ba daw? Bouquet. Sa pa-money bouquet mo. God bless po, sir. Yehey. Ito naman guys, para kay mama. Yehey. Bilang ko lang 1, 2, 3, go! Baliktad. Baliktad kasi, boy.
Yan, ang dami namin magic syrup. Yes! Wait, there's more. From Akin ba yan? Sir Anonymous subscriber. Thank you! Thank you, Sir Anonymous! Hawakan mo pa, girl. Yeah, congratulations! Nanalo ka ng ampaw. Ang galing kay... Kay Tatay from California. Hey! Thank you po! Meron pa. Tato tayo gabi? Mukhang madami yan, ah. Mga 3. Itong isa hindi reject pala to. Di, pawak na di. Baka pagkamalan, magabono pa ako. Oh, isa pa. Wow! Kanino to? Kay... Ba't yung isa walang pangalan? From Kuya from Kuya ng Saudi Arabia. Thank you po sa paampaw. Meron pa. Siyempre, meron pa. Galing rin to kay Tatay ng California. Sa ito ma. Thank you. Thank you. Tatay, mas matanda ka. Baka mas matanda ka na sabihin. Thank you po. Nang maraming sa Thank you po kay Tito subscriber sa advance birthday niya sa binigay amin. niyong advance pa birthday gift niyo po sa amin na team dated. Thank you po. Thank you po, Tito. Thank you po. Thank you po, Kuya. Tito, Kuya. Thank you po. Thank you po, Tito. Mas mo na yun sa'yo, no? Thank you, Tito. Thank you po. Ito pa. Ay, ikaw pa pala. Hindi ka nag-thank you. Thank you, Tito. Yung isa dito, walang laman. Pili ka. May barya yan. Nasisirig ko po eh. Nasisirig ko yan. Nakikita? Ano to? Kumari wala na lang ba? Kasi maliwanag na. Hindi, may laman to parehas. Pero yung isa papel, yung isa totoong pera. Okay. Yung isa, Putukin ka? Putukin nyo. Pili ka. Ano na lang sa'yo na ma? putok. Alay, karayong! Kurutin mo, ma! Kurutin mo! Ay, ilayo mo sa mukha mo! Ay! Oh, ilayo mo! Yes! Ay, hindi ka sa'yo yan! Sa akin dito! Ilan nga iya? Bilangan mo! Mga yay! Thank you po! Sir Gayem! Kay Sir Gayem! Thank you, Sir Gayem! Thank you, Sir Gayam, sa bigay niyo po sa amin. Hey! That's it! Tara, laro-laro na! Much later. Ito, pabilisan kayo makuha nito. Sample mo nga, Je. Ngayon, oh. Yan. Parang hindi kaya. Sige, kaya mo yan! Hindi pa nga nasip-sip eh. yung magasampol. Yan. Ito. Balong ka pa ikaw. Ikaw na ba, di ba? Kulay kulay. Wait lang. Maroon na magbasa. Ito. Di ba? Anong basa dyan? Ikaw na mag-ano eh. Red. Ang kukunin mo lang is yung red. Yung red. Tapos i-transfer mo dito. Tapos after, pag naubos mo na yung red, balik ka na dun sa kasamaan mo sa likod. Si Tambo naman. Tambo, bubunod ka ng ano. Oh, sige, kami nagbasa. Anong basa yan? Ano basa? Ito rin umasa yung glow. Oh. Kukunin mo yung glow. Saan yung glow, Tambo? Yan, yung glow yung sisipsipin mo. Alam mo yung ginawa ni Ate Gigi kanina? Alam mo yung ginawa ka? Sip-sip. Sip-sipin nyo lang yan. Sinisip-sip lang. Sige. Sige, Jay. Tapos lipat. Yan. Dali na. 5, 4, 3, 2, 1, go! Oh, ang mag-ate. Oh, go. Orange. Ang kapatid. Go. Bawal hawakan. Pwede, sige, hawak mo.
tayo eh. Oh, yan. Yan. Nagkasabaw na! Abunod ka! Abunod ka! Ilapat mo. Yan. Masakit yan, mga amang. Okay, so natatanda naman tayo. Senior citizen. 4, 3, 2, 1, go! Tatlo lang yan ka, Eden. Malayong plastic. Malayo yung platito mo. Opo. Paano mo malipat? Hindi mo kasi. Red! Kaya isang dami yan. Kaya mo yan? Parehas lang yan ng bilang. Igupong ka namin. Igupong ko. Para makahigop ng ano. Malakas. Igupin mo naman sana. Lapit lang Katin sa mula. Hindi lang parehas yung kulay-kulay. Pero 43 piraso din yan. Salamat! Thank you. Thank you po! Kahirap-hirap namin, talo pa kami. Wala ba yung natalo? Wala kayo. Wala na kayo. Yung isa na. Hati kayo ha? Hati na kayo. Ate, nag-50 sila. Hati kayo. Saling kami. Oy, bigyan mo si Piggy ng isang 50. Yan. Yan. Bigyan natin ng chance yung mga natalo. Baba, 11. Lalaro. Di baling talo, basta busog, stick ko. Ay, ito. Paunahan na makaubos sa stick ko. Ay, walang isa sa kamay. Dan ngayon, pagod ka dahil mag-isip ka na. Paunahan guys. Paunahan daw. Lambutin? Ha? Lambutin. Papawisan natin? Wala. Lahat solo. Nauubos na. Pwede kang kumuha dito. Oo. Mamaya lang eh. Kung sa talo na naman ako dito. Isa. Hindi ako magkain. Pikit na lang kuya. Pikit. Okay. Piling. Basta ganon.
Yan. Walang titingin ha. Bakit? Ante ko ka isa. Huwag kang titingin. Ante ko ka ng isa. Humidot kayo. Pagkakuha niyo yung stick. Ano mo na gusto yan, kamay? Huwag ka kakainin. Huwag muna. Hawakan lang yung stick ko. Huwag mong kakainin. Huwag kakainin? Huwag mo nang kakainin. Baka may silian ba? Huwag mo kakainin. Ay! Wala! Kita ko yun! Bye-bye! Minus 9! Kayo nang nakasala. Yung mata mo! Kasi, mata mo. Huwag na rin ganyan, no? Pabilisan lang yan. Bigay natin din. Sabihin niyo kung simulan ng kainin. Mo, wala ka ba? Kainin. Kainin. Game. Oh, alibigtan. Oh, sandali. Baba yung stick ko. Baba yung stick ko. Wala natin. Ganyan. Ulat na. Ay, naman kasi. Pabilisan. Pabilisan. Tama na. Pabilisan ka. Sa tingdeng. Sungay. Kaya mo yan. Kasay. Lahat may sila? Ako unay. Ayun guys, bale, lahat sila kinain naman nila kaya bibigyan natin sila lahat ng prize. May lamang sili. Ate Dindin, ba't ka umiiyak? Ilang sili yung nakain mo? Ang dami ata yung buo. Tagtatatlo yan. Hala. Dapat guys, may nakakain ng asukang. Oh. Hindi man na. Bakit wala man? Sino? Panalo sa ate Aisa. Nagpapala ako ng Rexidol. Ay, ba't nalundan? Yan. Salamat. Ay, di na lang ba? Ay, sa atin din. Hindi ko nabigyan, sabi niya. Nagayak na. Pabarya. Bawal magkagat. Bawal kagatain? Bawal kagatin. Meron yan, siyempre. Shake. Ay, Pag natapos itong meron, natakal namin yan. Ay, makinig. Pag natapos itong pag natapos nyo naubos na, check namin yung kung dinutas nyo. Ay, Pag disqualified yun. Pabilisan. Magharap ka dito, Ante. Pagatin mo. Maglabas si Kente. Ilang man, Angkel? manalo ka yan! Dalawang daan yan! Go, Angkel! Go, Angkel! Go, Angkel! bawal nga. Nabasa ka na, Tre. Ay, sarap ang manalo nito. Hindi mo sarap! Ay, hirap naman to! Guys, si Arap nanalo 100 pesos. 100! Rawat ko! Yehey! Much later. So ayan, bali hindi natapos yung aming pag-games kasi ginabi na, gabi na. Maingay na kasi. Maingay na sa kapitbahay. Kaya naman magsigaw-sigaw kami dito. Tutuloy namin siya bukas. Medyo magulo lang nga kanina kasi daming tao.
Gusto ko mag-thank you po sa lahat ng naging bahagi ng aking kaarawan at kaarawan ni Mother. Sa mga nag-sponsor po, kay Tito subscribers, yung pa-advance birthday niya po sa amin ni Mama, kay Tatay, kay Alvin Aurea, thank you po. Kay Nanay Kuring at kay Sir Anonymous, thank you po. Kay Gayem Aloha, thank you po sa lahat ng support nyo sa aming team. Kay Kuya Saudi Arabia, thank you po. Thank you po sa mga paampaw. Yay. Isa pa, money bouquet ni Sir Vienna, Austria. Thank you rin po. Na-surprise po ako sa money bouquet. Yung sa pag-games namin guys, bale may nag-sponsor din sa namin, sa pag-games. Kay Sir Anonymous at kay Yupin and Ipen. Thank you po sa sponsor ng aming pag-games. Hapunan kasi yung aming kainan guys, kaya medyo ginabi kami. Bukas itutuloy namin yung pag-games sa farm naman kami. Thank you rin po sa mga bumate sa aking kaarawan, sa mga nag-comment. Thank you. God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Sana wag po kayong magsawang manood sa aming mga video. Thank you. Thank you po. See you tomorrow ulit. Bye. Good night. Good night po. Bye-bye.